Magme-makeup ako ngayon. Simple makeover lang po. Kasi hindi ako gaano nagme-makeup for myself. Yun po. Tatry ko po mag-makeup with cam. Makikita nyo yung pagkakaiba ng aking mukha. Oh my God. Actually, ginagamit ko po is eye white cream lang. Yan lang po. Then, ilalagay ko po siya sa aking mukha. Yan lang po siya. Yan lang po yung ginagamit ko. Hindi po ako nagme-makeup as in maraming nilalagay. Yan po. Hindi ko gaano makita. So, hindi ko alam kung sobrang puti na ng mukha ko or yun lang po siya. Yan po siya. So, yan. So, yun lang po. Eye white cream pa lang po siya. Gamit ko. Wala pa po siyang makeup. So, meron po cream. So, maglalagay ako ng cream. Or blushing lang po siya. So, ganyan lang po siya karami. Lagay ko. So, may makeup. Kasi po matutulog ako. So, magme-makeup ako. Ang saya po, di ba? Makeup lang po. Matutulog. So, yan. And then, syempre, nalagay po ako ng lipstick. So, yun po. Actually, yung lipstick yung super stay po siya kasi napakaganda po talaga niya. May biling. So, ayan po siya. Tuyo na po agad, oh. Ang ganda po. Ayan. Ayan po siya. Oh, ayan. Lagyan ko na po ng ilaw para mas kitang-kita po yung mukha ko. So, magkikilay po ako. Actually, hindi po ako marunong maglagay ng kilay. Ganyan lang po siya. Practicing po rin. Sa cellphone ko na lang po tinitignan yung itsura ko. Kung okay. So, makikita nyo naman po. Siguro pantay naman po, diba? So, maging okay. Okay na po siya. Then, i-brush na lang po ng slide. Yan lang po siya. Actually, hindi po talaga ako makeup eh. Simple makeup lang po talaga ang ginagawa ko sa sarili ko. Lipstick. Then, yun lang po. Lipstick. Try po ako for eyelashes. Kung talagang bagay naman sa akin. Hindi po ako marunong mag-eyelash pero susubukan ko kung anong mas maganda para sa akin. So, I choose brown na lang po siya. So, hindi ko alam kung anong kinalabasan nito yung pag-makeup ko. Pero sana po is maganda naman.
hindi ako naglagay ng foundation. Hindi ako naglalagay kasi po ay sa foundation na nakakatip yung mukha ko. So, kaya yung eye white lang po talaga ang nilalagay ko sa aking mukha. So, ayan na po ang aking simple makeup at napakadali po. So, yun po. Hindi ko alam kung maganda. So, yun. Thank you po sa panonood sa aking channel. Gina Bell, 60 Gina Bells. Please watch, like, and subscribe. Thank you po for watching.